Ganda! Yo, what's up mga kawaray, and for today's video, so andito tayo ngayon sa Bernardo Covered Court, Kamuning, Quezon City. At dahil opening ng SMBB Summer Cup 2024, ang makakalaban namin ngayon ay ang defending champion na Hard Seltzer. At ang team naman namin ay Flavored Bear. Kaya mapapasabak talaga kami ngayon dahil malalakas yung kalaban namin at mga galing ang mga player. Kaya naman tamang nude lang muna kami habang nandito sa gilid. At syempre maraming salamat nga pala sa nag-sponsor nito. Grabe, napakasulit at napakaangas talaga. Maraming salamat. Tayo na nga mga kawaray, no? So umpisa na ng game namin. And syempre napakagandang laban ito, kaya let's go! Nice one! Nice one! Time out, sir. Time out. Nice one! Nice! Ganda! Paulin mo na! Galaw tayo, galaw, galaw! Nice, may ganyan ka na, ha? Agak. Nice one.
Nice pass! 8 points for the win. Shout out. Shout out. Nice. Play, nice. Nice pass. Di apat na sila eh. Nice. Nice one. Nice one, nice one. Nice, grabe naman yan. Woo! Nice! Nice! Ang ganda, ang ganda. Oh, binato na, binato. Kapit. Nice! Oh, kaya na, kaya. Kaya na yan. Kaya niya na yan. Kapit pa sa atin. Okay na, kagad. Nice. Bagal magbigay. Bagal bumaba. Tasan nyo pa yung tambak, ha? Dapat tinaabangan ng gano'n. Jump, jump na. Jump. Ganun yung play nila, oh. Siya panalo. Dalawa lang yung lamang. 103, 105. Grabe. Nice one. Grabe yun. Higit yung laban.